Hi! Ano na? Good evening. Sino ba yung mga nandito? Ang saya-saya lang. Saya-saya lang. Uh, kaya lang unti lang sila. Pero okay lang din naman. Kakaunti lang sila. Pero, yun nga. Masaya yung naging bonding namin sa mga hindi nakapanood o hindi nakasama. Masaya na naging bonding namin sa YouTube. So, siguro dadalasan ko rin ang pagla-live sa YouTube para alam niyo, makadala din kayo sa aking account doon. And by the way, congratulations to all the winners. Maraming salamat. And I really appreciate your messages. Yung inyong mga thoughts. Maraming salamat. GH Onilod Mayang, hello. Naomi Baroga, ayan. Dinos Bebe, hindi ko rin sure. Bakit ganyan yung ano ko? Hi, Ate Girl Life. Kunbanwa. Ano eras, hindi ako nakapunta sa sayang Ate Marso. Malik, Charis, hi. Si Torres. Sayang. Hi, Mama Pia. Sayang, I have an announcement there. But then, it's okay. Kung hindi nyo napanood, kasi baka iba sa inyo busy. Mama Pia. Kasi, nagkaroon ako ng question and answer game dun sa aking YouTube channel. Then, I have 5 lucky winners who receive 100 piso bawat isa na makakasagot ng tamang sagot. So, congratulations to the winners. Maraming salamat po. Ken Bray, hi Jubes. Mama Pia, kamusta ka Mama Pia? Mukhang busy ka talaga. Dol, guwapa. Paano mag-send ng stars? Di ko rin alam eh. Oh, happy first anniversary to the Brangio Cebu. Ayan, hello sa inyo dyan. And of course to Mama Oka, maraming salamat. Ayan. To Nanay of course, na nag-alaga din sa amin. Thank you. Napasaya mo kami dyan. Watching from the mom, si Ria Elisa is watching ngayon. Kayo na ba? Wala pang kami. Chi Torres, si Ruth Betonio. Hi! Congratulations! So, sa lahat ng mga nandito, thank you for sharing my live. Kaya, magkakaroon ako ng mga ganyang biglaan na bigla ka magpapa-question and answer. No, kung napanood nyo ba yung aking mga videos, kung napapanood nyo ba yung aking mga vlogs, yung aking mga live. So, ayan. So, nagawa ko siya kanina sa YouTube. Okay lang po, ma. Basta mag-ingat po kayo dyan. Cecil Camby, hello. So, yun, nakakatuwa lang ang saya-saya kasi maraming nakaka-recognize ng mga videos na ginagawa ko. So, thank you. Don't worry, pag naging kami, I will let you know. I miss you too, Mama Pia. Oh! Che, Matisen Rakidan, thank you so much sa 50 stars. Wow. Thank you so much. Kaya yon, lagi lang kayo magtutok. Hindi ko naman sinasabing every Sunday siya. Pwede every Saturday, baka every Friday. So, depende. Malalaman natin yan. Na actually kasi may nagpaabot sa akin ng blessing. No, sabi niya since wala lang, out of nowhere, bigla siya nag-message na kung may allowance pa daw ako, ganyan. Sabi ko, meron pa naman po, abot pa naman, kaya pa naman. So yun, nagbigay siya ng additional. Kaya yun, yung kalahati nun, share ko sa inyo. Office, CCB, dyan ka pala. Hi po, mahal. Cecil Camby, Michelle Baban, hello, magandang gabi. Kay Nora Bill, ng Iloilo City, hello po. Hazel Pakot, evening guwapa, magandang gabi rin guwapa. Ayan, Office, nakaabot ka din sa live ko. Magandang gabi. So, ayan, nag-live ako kanina. Katapos ko lang sa YouTube. Dahil ipadala ko na din sa mga winners natin. Congratulations sa inyo. Sana huwag kayong magsawang manood.
Watching from Cabuyao, Laguna, si Michelle Baban ay enchanted. Hello. So, be sure na naka-follow din kayo at naka-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Panoorin nyo rin yung mga videos ko doon kasi maaaring baka nandun nang galing yung aking mga tanong. Musta po yung good evening? Okay lang naman, Mildred Cabanero. Actually, parang, alam mo, itong ubo ko, hindi na yung ano, yung katina lang talaga nagpapaano sa akin. Watching here in Kuwait, Hazel May Balindres Usog. Yan. Pero usog. Deserve mo yung Jibet Maxi. Thank you, Jocelyn Baldamar. Domly Jean Humawas Alejo. Gandang gabi sa'yo. Ayan. So, congratulations sa mga winner natin. Basta panoorin nyo na lagi yung mga live ko. Huwag nyo siyang skip yung ads. Kung may ads na siya. So, please don't skip the ads. Kung kaya i-share, please, paki-share. No, so, kapag may natatanggap naman tayo, I will make sure at sisikapin ko po na mai-share ko din yun sa inyo. Thank you. Maraming salamat. Sino pa ba yung mga nandito? O nga pala, si Odiva will be celebrating her birthday sa February 8. So, yun siya. Thank you, Domly Jane, for sharing. May ads na ba ako ngayon dito sa live na to? Wala pa. Anyway, thank you sa nagbigay ng stars. I love you. Who else is here? Hazel Pakot, Onilad Mayang, dito sila. Vicky Quiapo. Hello po. Naomi Baroga, hello. Shakoy Barbara, na congratulations siya yun. Isa sa mga nandiyan nanalo kanina. Ata nakakatuwa, kahit sa ano ko to, nakikita ko talaga siya, Shakoy. And thank you, Shakoy. Pinagpupuyatan mo kami. Pero, syempre, alam mo naman, kung may responsibilities ka na sa family mo, take time din, ha? Thank you, Jocelyn Baldemar. Griselda Tabla, salamat. Kenbri Bio Vicente. Andito kina Brenda sa Cagayan de Oro. Wala lang, na-inspired lang akong gamitin tong filter na ito na may mapapuso-puso sa paligid. Makapusuan niya rin. Charat! Napakalandi talaga ni Ma'am Shuji. And so again, announcement lang sa mga gustong maaaring makatanggap ng mga premyo. Malay nyo po, next week, di ba, may makapagpaabot ulit na kanilang biyaya. Abangan nyo po yan. Ha? Mali sa mga mabilisang tanong, and of course, sa mga hindi naman gano'ng kalakihang pa-premyo, pero at least, di ba, meron tayo at least pambili ng ating bigas. Di ba? O kaya ng ulam. Pantawid na rin yun. Di ba? Ayan, muli, maraming salamat sa inyo, guys. Naomi Baragal, you're welcome. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga nagsishare ng live, sa mga nanonood at hindi nag-skip, I love you. Thank you so much. Good evening. And so, it's late night na tayo ngayon. Kaya naman, in love yard, hindi naman. Tumitibok-tibok. Char. Napaka-showbiz ang sagutan. Ayan. Ken Bry Vicente, thank you. Ayan. So, till next time. See you later morning. Ayan. Basta follow kayo sa aking YouTube channel. Punta kayo ron, panoorin niyo yung mga videos doon. So, malay niyo dumanggaling yung tanong, diba? God bless everyone and have a happy sleep. Good night. I love you.